O, yan. Ayan yung tinapay natin. Titikman daw natin. Tikman natin mga kapangers. Ayan, ang lambot, oh. Lambot, oh. Oh, malambot siya. Mama. O, titikman daw niya. O, anong masasabi niya? Masaya. Masarap? Ano masasabi mo sa tinapay mo? Masarap. Masarap? Ano pa yun? Ano? Ano pa yun? Ano ba yan? Ano? Tinapay. Tinapay. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa binake natin? Masarap? Ano mo, ano yay? Mama, tikman natin. Nasabi mo ka, mama? Tikman natin. Ano mo ka? Tikman natin kano yung aming tinapay na ginawa. Ayan. Diba? Dapat ano yan? Cinnamon raisins. Kaso, wala na pala aming raisins dahil naubos ni Tatang. Kaya, cinnamon lang nilagay namin. Bibigyan ko sana ng pecans. Nakalimutan kong ilagay yung pecans. O, anong masasabi ng aking ano? Anong masasabi niya? Anong masasabi mo sa tinapay mo? Masarap. Sarap. Masarap ya? Ayan niya. Yan. Para matigam naman siya ng tinapay. Kaya ginawan ko siya ng tinapay niya. Burina niya man eh. Masarap daw. Masarap. Yan pa mo may patudtud. Tikman daw natin. Tikman natin. Last one na yan ha. Sige. Anong masasabi mo? Masarap. Na? Kenny, kamarap ka, Kenny. Manalaman wala kaya ang masarap. Atin. Na? Atin. Nangatin. Oh. So yummy. Oh, so yawi ya. Totoo yung manyaman ng tinapay mo. Na? Opo. Sana. Yung tinapay mo. Manyaya. Mananiyang Na. masayo. Nano? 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 Manyaya. Manyaya po. Ang favorite na kasi yung cinnamon eh. Pero, hindi niya gusto yung raisins. Ebis ang raisins. Ilang beses ko na siyang pinapakain. Ayaw niya. Pero, hindi ako titigil. Hanggat magustuhan niya. Nebe? Dapat mamang kading raisins. Manyaman to. Ayun. Ubas to grapes. Raisins. Piamo grapes. Hindi bang dalya pa mo? Piamo grapes. Oh, wow, bala mo. Grapes eh, tape lang yan dem. Sun-dried. Eh? Opo. Piamo ubas. Wow, upas. Pero, Raisins, ne? raisins ne? Manyaman raisins. Wow, manyaman. Ne? Dapat kanan may potang gawada ka ulit cinnamon at yung raisins, ne? Cinnamon bread. Manyaman niya. Cinnamon apong piet. Mampong bread, awa. Anong masasabi mo sa tinapay? Masaya. Oh, masarap. Na ano nga sabi mo kayong binake ng tinapay? Yes eh. Na? Na nga sabi mo? Music na. Na? Music. Na? Music. Na music. Na nga sabi mo? Naman. Manyaman, oh. Basta apo. Nan yan? Tinapay. Tinape. Terang. O, sige na. Gisa na mo na yan. Oras na. Nyaman? Okay. Bukas mo na yung kanan yan, ha? Basta. Yan. Apo yan. Nano? Ayos. Nano?
Nan. Crunchy? Crunchy man. Crunchy, ya? Crunchy outside. That's Soft and chewy inside. Ne? Malambot siya. Malambot siya sa loob. Show up. Kaya maitim kasi sa cinnamon. Ano ba? Si cinnamon. Nepe? Kaya madalumdum siya. Kaya hindi siya puti. Oh. Dahil sa cinnamon. Anong amoy? Amoy. Masaya pa. Oh, masarap pa. Anong amoy? Nanyabaw. Smell. What? Smell? Nanyabaw. Ang bango. Ah, ang bango. Ang bango? At saka? Tsaka, Yan. mama ko. Lalo? Lalo? Ako. Na? Ang bango at saka na, no? Emi patuto di dara. Burini yung takman ng gawamin tinapi. Mama, tikman natin. Nana mo ka nun. Masarap pa, no? Mabangluya ka nun, ano? Masarap ya. Manya-manya. No? Sabi mo arela. Sabi mo arela. Masaya. Mga na po. May ako. O, babay mo na lang. Bye-bye. Sabi mo arela. Masaya. Masarap. Alin na, sabi mo. Bye-bye. Ampong? Nano? Mm. Ampong nano? Mm. Sabihin na. Na? Sabihin na. Oo. Thank you po. Awa ano tayo, manyamang ka no. Awa dong, ay no, ko bisa emi patudtod. Ababaw na ya kanua na, nandin yung luluto mo ya. Ang kaya na, tikman natin. Nano mo ka Bigyan niya daw ng butter. Ano pa mo? Yeah. Malambot ya. Yung ka na akong kainin ka kung judge. O, nang sabi mo kayong tinapay mo. Kaka. Na? Kaka. Malambot siya. Kano malambot? Diyan may ani darang dog. Diyan mo la ano? Kumana po. Mana po. Mga po. Mampu am. Nanyawari yan. Kenny, kamarap ka, Kenny. Nabi. Na? Nabi. Tinapay. O, Kenny, katigdo ka. Lawenta ka nung mga kumanyaman niya, ikaanam mo. Tigdo ka. Yeah. Manyaman niya, ano, ikaanan mo. Opo ka, no. Opo, amo. Ano? Wow. Hawa doon, kabampangan niyang madikdikin eh. Kabampangan ka, be? Na? Opo. Kenny, katigdo ka. Yaka, manabo ka, Kit. Yaka arte-arte, manabo ka. Mama. O, nano? Nandiyaso. Nano lasa? Manyama! Mama. Kamama ano? This one. Mm-mm. Mm-mm. Kako ito. This Kako one. itong crunchy. This one. Mm-mm. Tagan tayo tatang. Ha? Tagan tayo tatang, syempre. Pico, pico. Oh, sharing is caring, di ba? Tatang yan. Ang tatang to. Mga na mga. Mangan. Eh? Minabo ito. Kaya kay taya. Minabo? Wala, minabo. Ayun. Wala. Puso mo yung ngaspok mo. Subok mo, Ken. Ano ba? May kabla. Da. Wala na, alam na. Nyaman. Basta mo na. Rooney. Na? Rooney. Na? Rooney. Hmm.
Banya mo makapangan tinapi. Do nga niya pingawakin tinapi, no? Nebe? Yaman? Kaya tuto kaya pangawakin oatmeal. Oatmeal cookies. Ne? Messi pagkumunan din, sabi ko, ay gawakin uling paborito ng cinnamon. Sabi ko gawakin kai. Cinnamon raisins. Ngayon pala, yung raisins kasi naburi eh. Bisa mga raisins. Sabi ko kayang Kevin Ken tinape. Baka sakaling nga pilit ko na yun. Ala na kaya palang raisins. Awan niya kaswelo. Tikman na natin. Ano mo ka? Ano natin. Tsaka natin dininami ang butter. Nebe? Ngayon niya. Eh kaya si buring saling tinapi paanong kiyang kilwale. Nya pingawa ko niya mo. Alis, o. At ang mana ng tinapi. Balo na ng tinapi, o. Thank you po, amo. Be, tigdo ka ka, no. Brel. Ayan siya. Nag-iinarte siya. Mag-arti-arti ya dong. O, bye-bye mo nila. Bye-bye. Bye-bye. Hmm. Mama. Oh, ito yung mama mo. O, bye-bye po. Bye-bye po. Please? Ano sabi mo, Arala? Ano? Mama. Subscribe! Ali, ay tag naman mo. Wala yung laman ta. Yan. Wala yung laman. O, bye-bye mo na. Bye-bye. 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 Nano? Bye-bye. Nano? Bye-bye. Nanto? Bye-bye. Oh, good night! Good night. Ingat po. God bless. God